nga ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. We're back. This is SPG, as in Super Bagner Secret File ng ating kabisyo na si Astronaut Kaloy, na nautusan lang mag-withdraw ng kanyang nanay sa ATM nang meron siyang makilalang isang cute na babae na lingon ang lingon sa kanya at inaya siyang biglang magkape. Napapayag siya nitong babaeng ito. At hindi niya kinaya ang mga susunod na pangyayari. Inalok siya ng kung ano-anong produkto mula sa isang networking company. At ang kanyang excuse para siya ay makalabas ay meron lang daw siyang kukunin sa kanyang sasakyan saglit. Yun yung sinabi niya pero umuwi na siya sa kanila. Ang tanong, sino ng mga nabudol dito na akala nila gusto sila nung babae o nung lalaki yung pala may aalok lang palang produkto? Anyway, pakinggan na po natin ang ating mga kabisyo na nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Yorjin, mukhang bet ka ni Sheila Kaloy, bet kang perahan. Pero seryoso, ingat tayo sa mga budol. Halimbawa, magpapanggap na hihingi ng tulong sa ATM tapos magpapasama sa kung saan hihiram sa'yo ng pera tapos pagbalik sa'yo, sheets of paper lang yung laman sa gitna ng bundle. Maging mautak, huwag pansinin kapag suspicious ang kausap. Totoo. Thank you so much, Georgian. May nabalitaan akong ganyan, yung magpapasama pa tapos biglang boom, akala limpak-limpak na pera na yung nakuha. Yun pala, mga peke lang yung mga pira. Anyway, eto naman ang sabi ni Igop Moto Vlog. Salamat naman at nakapakinig uli ako ng radyo after 5 years. Tagal na. Lumuwag kasi yung butas ng USB type ng intercom ko. Charot with harot. Anyway, relate ako sa ganyan yung tipong may pa-free pang kape o produkto tapos sasabihin open-minded ka ba? Halika dito sa team ko. Di ko naman din linya yung ganyan. By the way, shoutout po sa TNVR, Alliance The Boss Grab Cars at Solid Independent Riders Group Kapitolyo Chapter na gumagapang uli sa kakalsadahan after ng bagyo. Thank you, Igop Moto Vlog. Eto naman po ang sabi ng ating expert, Brian Mariano. Good evening sa'yo, DJ Rocky. Masasabi ko kay Kaloy, maganda sana tong si Sheila, kaso sayang. Nag-aalok pala yan ng open-minded pala yan. Okay, mamaya natin babalikan ng ating expert na si Brian Mariano. Hindi lahat ng ganyang magandang babae nagbebenta. Yung iba dyan, magiging eto kaibigan po muna ang sabi ng ating kabisyo na si or kung ano pa man. Charles Makakahanap ka rin Sancho ng maganda. Mali mo sa convenience store. And now, it's time for Budol Files. Ano papa? Papasok yun mamaya pag nag-on ako. Bakit sa akin di ko marinig?
Beware talaga sa mga sindikato. Hindi lang puso o pera niya ang nanakawin niya, baka junjun at boobs mo nakawin niya. At subukan na natin pakinggan yung voice message ni Brian Mariano. Sa amusement, tulad ng good evening sa'yo, DJ Rocky. Masasabi ko kay Kaloy, maganda sana tong si Sheila, kaso sayang, nag-aalok pala yan ng open-minded pala yan. Pero ito yung masasabi ko, hindi lahat ng ganyang magandang babae nagbebenta. Yung iba dyan, magiging kaibigan mo dahil sa kagapuan mo or kung ano pa man. Makakahanap ka rin ng maganda. Mali mo sa convenience store, doon mo matatagpuan ang true love mo. Kung ako nabenta ng ganyan, gagawin ko may kapalit, yung masarap na serbisyo. Hindi, charot, bidarot. Anyway, ako naman, marami akong kakilala na hindi ko sila kakilala dahil sa may tsura ko, kundi sa may talent ako, katulad ng pagsasayaw sa mga arcade, sa amusement, tulad ng Dance Revo. Maraming akong tao na nakikilala at saka mga crew, o kaya nagpapasolve sa akin ng mga math sa online. Ayun. Well, Kaloy, gamitan mo ng hidden talent mo para marami kang makilala na magandang babae. Hindi yung open-minded na yan, ha. Okay na, Kaloy, ha. AKA Astronaut. Yun ang DJ Rocky. Salamat. Thank you so much, Brian Mariano. Ibang klase naman pala tong karisma ni Brian Mariano eh. Nang dahil sa kanyang skills at talents, tsaka siya nagkakaroon ng mga kaibigan. Etong si Kaloy, di natin sure. Pero kasi kung solve ka sa sarili mo, tapos feeling mo marami ka ng kaibigan, hindi ka na magdadagdag pa ng ibang kaibigan eh. Oo, makikipagkilala ka pero hindi ka papayag na magkape pa kayo. Anyway, siguro kulang talaga sa aruga tong SPG Secret File Sender natin. Baka akala niya mapupunta sa kung saan yun. From coffee to diving. Charot! May darot. Eto naman po ang sabi ni Mark Joseph Guerrio. Magandang gabi po, Ma'am Rocky. No? So, ang masasabi ko kay Sender, no? So, halos lahat man, siguro, hindi ko alam kung lahat ay nakaranas. Ako kasi, may times na nangyari sa akin yan, yung aalukin ako ng itong items, no? So, wala namang wala naman akong kaya mo yan. Bad comment about doon, no? So, syempre, part of discard yun, no? So, sidelines, no? So, tayo ay nabubuhay rin minsan sa sidelines, no? So, naisip niya rin gawin ng sideline yan, no? So, ang pinakaayaw ko lang dyan is yung hindi pa i-direct to the point. Parang chat lang, di ba? Pansin mo sa chat, di ba? May mag-chat sa'yo, pre. Yun lang, pre. Di ba? Tapos hindi itutuloy. Anong gagawin ko? Hulaan ko yan kung anong ibig mo sabihin, no? So, parang ganun yung setup niyan, eh, no? Sabihin sa akin nun, pre, available ka sa gitong araw. Saglit lang to, baka magkakape tayo. Tapos gagamitin yung venue ni SB, di ba? Madalas ganyan eh. Gagamitin yung venue ni SB, tapos walang orderin. Joke lang. Pero based sa experience ko yun, no? So, yun nga, alukin ako ng mga ganito. Sa akin, wala namang problema yun dahil, like I said kanina, no? So, part ng sideline. No? So, wala namang masamang ibig sabihin yun. Ang ayoko lang talaga is yung hindi pa i-direct to the point. Kasi mainipin ako eh. Gusto ko, sabihin na agad. Hindi yung anday pang paligoy-ligoy. No? Kasi parang diskarte nila yan eh. Na pumunta ka sa area na hindi pa nila sabihin ko anong gagawin. No? So, yun lang naman po, no, sa comment ko. And pabati po sa Team Rocketeers and pabati na rin po sa mga students ko dyan sa Marikina Polytechnic College. Smooth! Thank you so much, Prof. Mark Joseph Guerrio. Bakit di na lang kasi direct to the point na, by the way, may bibenta ako sa'yo, makipagkita ka sa akin. Eto po, sabi ni Ricardo Dalisay. Akala ko, wala ka na. Alam ko si ano na eh. Sino na nga yung bago ngayon? Lando? Anong pangalan? Uy, anong bagong
yung Batang Quiapo. Tanggol! Si Tanggol! O yan, nakalimutan ko. Sorry guys. Tanggol, sa ikaw, langgol. Alam. Tardo Dalisay, nakatutok ka po, naka-grab on. Shoutout po sa Team Spakol. Ay! Uy, ano yon? Team Spakol, Undoy, Daday, Baba, Suray, Bulb, Cardo, Remrem, Pugo, Kevin D. Ganun po ba talaga kapag miyembro ng Team Spakol yung mga pangalan? Anyway, eto naman po ang sabi ng ating kabisyon na si Neneng B. Nako, naalala ko yung friend ko sa fans club nung isang loadie ko. Bigla akong inayang magkita kami. May meet up daw. So ako naman, kala ko baka naluwas mama niya, papakilala sa akin o kaya naman baka isama ako sa taping nung loadie namin. Nyemas, isinama ako sa bandang Mega Mall. Yun pala, meet namin yung boss niya sa networking pala. Kulang isang oras ako in-interview. Alam mo yung feeling na para kang na-hypnotize, oo ka lang ng oo. Nung pauwi na kami ng friend ko, doon ko lang na-realize na networking pala yung napuntahan namin. Ayun, nabudol ako. 10,000 petot. Inalok ng kung ano-anong produkto. Sabon, etc. Basta may maximum yung name. First and last ko na yun. Ayoko nang makipag-meet up. Pero, surprise. Ayoko nang makipag-meet up pero surprise. PS, mag-i-invest ako ng feelings pero hindi sa networking. Boom, panis. Hirap nun. Kala mo, may pupuntahan kayong okay na okay. Yung pala, papakilala ka lang sa boss nung kaibigan mo. Eto nga, ikukwento ko nga sa'yo. Hindi ko na lang po sasabihin kung sino yung pinakamalapit na taong to sa buhay ko. Pero wala na tong taong to sa buhay ko. Eto na nga. May one time, day off ko. Siyempre gala kami ng jowa ko. Nung time na yun Tapos, yung malapit na tao sa buhay namin ng jowa ko, nung time na yun, inaya kami na magkape lang daw saglit doon sa area. Nasabi ko, sige, kape lang naman pali, libre daw nila, treat daw. Hello? Kapag may nagyaya sa inyo, 'di ba, na libre, may free, ganyan, parang, alam mo yun, pangkamoon yun nakakahayok, 'di ba? Parang sinong tao yung hindi gusto ng libre, lahat gusto, free time mo naman yun So, okay, sige. Puntahan natin. Pagpunta namin, akala ko personally, siya lang yung imimit namin, tsaka yung jowa. Yun pala, may kasama ng team. Buong team, tapos pati boss yata nandoon din. May pinresent sa iPad, ganyan. Tinanong ako kung ilang taon na akong DJ, ano daw ginagawa ko, nagnenegosyo daw ba ako. Yung ganun, bakit hindi ko daw gamitin yung pangalan ko sa pagninegosyo, or parang yung network na meron ako, bakit hindi ko daw gamitin para mas umunlad pa yung buhay ko. Ganun yung mga wordings or ganun yung pagkakakuha ko, pagkaka-understand ko dun sa mga sinasabi sa akin. So, bottom line, nung mismong pag-uusap na yon, may mga presyo nang ibinigay sa akin. Kung magkano yung package ng ganito, magkano yung package ng ganyan. Ang kailangan ko lang daw gawin ay meron ako na nasa kaliwa at meron akong nasa kanan hanggang sa dumami na lang dumami yung alipores yung nasa kanan ko at yung kaliwa. At ang mahalaga dito, meron akong mga ibinibentang produkto. Pero, grabe yun. Isang oras ako nagtiis na nakikinig ako na kunwari interesado ako pero hindi. Yun din yung mahirap sa isang personality na parang kailangan mo magpanggap na okay ka kahit deep inside hindi na. Kasi may masasabi sa'yo yung ibang tao, okay lang sana kung yung malapit na kaibigan namin yung nandun lang Kaya lang kasi buong team niya yung sinama, baka mamaya sabihin na, ay napaka-bitch naman yung raketera na yan. Pero after that,
Sinabi ko talaga dun sa jowa ko nung time na yun na sana sinabi na lang sa atin na may imi-meet pala tayo, hindi yung ganun. Kasi I wasn't really prepared. Ang mahalaga dapat, no, kapag meron po kayong iaalok sa tao na kahit anong produkto or serbisyo, maging honest kayo. Lalo na kapag malapit nyong kaibigan o malapit ninyong kamag-anak or malapit sa inyo, close ninyo, kaibigan talaga ninyo ng legit o kamag-anak nyo pa. Dapat true kayo. Na parang, lilibre kita pero may present ako sa'yo na negosyo na partnership o kaya networking or whatever Parang ganun. Kasi nga, baka hindi prepared yung tao para makinig dun sa ganung klaseng business talks. Kasi ako, kung ganun yung papakinggan ko, okay naman basta dun sa oras na itinakda ko. Kasi nung moment na yun, ang gusto ko lang namang gawin ay maglibot-libot ng mall. O kaya, kumain ng kumain. Alam mo yung mag-distress ka lang man lang. Mag-distress man lang. O kaya, gumawa ng mga hindi masyadong nag-iisip na aktibidades. Ganun, 'di ba, dapat natin ini-spend yung day off natin. Kumbaga rest talaga, yung hindi ka mag-iisip ng parang paano ko kikita uli ng pera. Walang ganun. Although, syempre minsan papasok yan sa utak mo, pero hindi ako prepared sa pagkakataong yun. Kaya ang request ko talaga sa lahat ng mga mag-aalok ng kahit anong serbisyo, produkto nila, insurance, networking products, inform nyo ahead of time yung taong kakausapin ninyo na meron kayong iaalok. Be straight to the point. Be direct to the point. Kasi ang disappointing Parang ayaw mo nang kaibiganin uli yung taong yun na binudol ka sa ganoon. Kasi yung oras na yun, hindi mo na may babalik yun Yung 1 hour or 2 hours or 3 hours na patangu-tangu ka lang dun. Na parang nalock ka na dun, na parang kinulong ka. Diba? Hindi mo na may babalik yun Napaka-precious pa naman ng oras natin. Sana pag ganun yung well-informed ka, yung ganun ba? Huwag na nating budulin yung bawat isa, di ba? Kalat naman na sa mga tao yung mga gawain Let's just be true to ourselves and to the people around us. Kasi pag sa ganung paraan, at least, magiging okay tayo. Di ba? Yung respeto ko sa'yo, mataas pa rin. Yung ganun. Hindi ako madidisappoint. Ganun. At saka dito sa ating SPG Secret File Sender, ginamit nung girl lalo na si Sheila yung face card niya Actually, meron din talaga yung effect, yung yung pagiging pretty, meron siyang tinatawag na pretty privilege So kapag may itsura yung isang tao, parang andaling makabenta. 'Di ba? Or parang andaling makapersuade ng tao na sumama sa'yo. O kaya makinig sa'yo, o kaya alokin mo ng free coffee, papayag naman, yung ganun. Andali pag meron kang face card. Try ninyo yung walang face card. Ewan ko lang kung may Pag pinagsama mo yung face card tapos ang galing pang magsalita, ay marami kang mabebenta, marami kang mabubudol. Na strangers, malamang pwede. Pero kapag hindi ganun ka pretty, tapos hindi ganun ka kapogi, tapos hindi pa magaling mag-communicate, walay pag-asa. Pero kung magaling makipag-communicate, then maganda ang future ng marketing strat, diba? And wala naman pong masama sa pagbebenta. Kung gusto mo nga, ibenta mo katawan mo. Charot. Walang masama sa ganun yung ibebenta mo. Maging honest lang talaga tayo para aware yung mismong kakausapin ninyo na ito yung gusto mong i-discuss sa kanya. Hindi yung parang meron kang inaid sa kanya. Kasi parang ang tawag na sa ganun, budol Diba? Pag meron kang itinatago sa kanya, hindi mo inopen sa kanya yung mga dapat mong i-open sa kanya. So, yun. Bottom line is that kung ano lang yung mismo utos ng nanay mo, sundin mo lang yun. Para hindi ka na mabudol next time. Or para hindi masayang yung oras mo. And kung sakali mang gusto ninyo na makamit ng mga taong seseryosohin kayo bilang jowa, tanungin mo agad kung anong ginagawa sa buhay. Kapag alam mo na mga sales rep, diba?
malamang sa malamang, yung network mo gagamitin din niya. Pero in a good way naman, diba? Para naman sa kinabukasan nyo rin yun. Oh. Malaki rin kaya kataan sa ganyan yung mga sales. Basta masipag ka lang. And nothing wrong again sa pagbebenta ng mga kung ano-ano. Dahil lahat naman tayo nagbebenta ng mga kung ano-ano. Iba-ibang produkto lang eh. Yung iba, hindi marunong magbenta lang. O, yung iba, ayaw lang nila na pumunta sa sales part, 'di ba? Kasi nga wala daw 'yun sa linya nila. So, we just have to respect each other's hustles. Ayan. So anyway, if you want to share secrets, share to me, rakatera@gmail.com. This is SPG. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!